Po, wow, mga kaintoy ko dyan ha. Welcome po ulit sa ating channel. Ano? May tatlo tayong barya dito, mga kaintoy. Ano? Ito ay si 1 Piso, si Rizal, at yung 2 Pisos, ano? Si Andres Bonifacio, mga kaintoy. Ano? Ang pag-uusapan natin dito, mga kaintoy, ay yung itong coins na ito. Ha? Philippine 2 Pisos, ha? Yung malaki. Yung malaki ito, inyog. Yung malaking 2 pesos ito. May proof kasi nito, mga kaintoy. Ha? May proof. Ang proof nito, mga kaintoy, ay 1983. Ha? Mga kaintoy, no? So, yung next topic natin ito, mga kaintoy, sa next video, ha? Mga kaintoy, itong 1 peso na to. So, ang pag-uusapan muna natin ngayon, mga kaintoy, ay itong Philippine 2 pesos coin. Sa prop yun, mga kaintoy. Ha? Yung prop ang pag-uusapan natin dito, wag yung circulated kasi napakarami nun, ha? Mga kaintoy. No? Circulated condition. Ano? So, sa ganitong coins, ang tawag na dito ay, ayan, tingnan nyo sa video, decagonal. Tama ba? Tingnan na lang natin sa video, mga kaintoy, yung hindi ito nanugal, ha? Hindi nanugal ang tawag. Di, ang nag-uumpisa sa decagonal ang tawag yata. Ayan, tingnan natin yung picture ng ano, mga kaintoy. Ha? So, may sampo itong sided. Ano? Sampo yung naka-side na ano, parang triangle style siya. May proof kasi nito, mga kaintoy, na nagawa sa 1983, ha, mga kaintoy. Pakita natin yung picture ng prop coin, mga kaintoy, no? Yan, tingnan nyo po sa video ang prop coin nito, mga kaintoy, ha. Maganda po yan, mga kaintoy. Para ka talagang nananalamin dyan. Yan po ang prop coin, ha, mga kaintoy, ha. So, sa prop coin, mga kaintoy, sa year na 1983, mga kaintoy, wag ito. Medyo common ito, mga kaintoy. Marami ito sa circulation, ha? Yung prop na 1983 na year, ha? Kasi nag-umpisa ito sa year na 1983 hanggang 1990. Tapos, pagdating ng 1990, nagbago, ha, mga kaintoy. Naging maliit siya na 2 pesos. Wala kasi tayo nun. Ito lang meron tayo, mga kaintoy. So, sa prop coin, mga kaintoy, yung circulation ng hindi prop coin ay million ang nagawa, no? Napakadami. So, sa prop coin, mga kaintoy, kung makikita nyo sa picture, yung prop coin nito na 1983, yan po ay mayroon lang 700 mahigit na nagawa, ha, mga kaintoy. Sa prop coin yun, mga kaintoy. Pakita natin yung nagawa, mga kaintoy, no? So, mayroon lang itong 700 mahigit, mga kaintoy, ha? Pero, mga kaintoy, ang scare dito na na-year ay na yung 1987, ha? Mga kaintoy, ha? Isingit natin yung 1987 kasi yun ang scare niya na year. 0.4% lang siya na ano sa numismatic, ha? Mga kaintoy, no? Walang na-record kung ilang piraso yung nagawa. Pero mayroon pala mga kaintoy, 2 million mahigit. Ayun, mga kaintoy, tingnan natin sa picture. Yan, mga kaintoy, 2 million mahigit ang nagawa sa year na 1987. Pero naging scare siya, mga kaintoy, dahil bihira siyang makita, ha? Mga kaintoy, no? So, kung mayroon ka noon, 1987, na year na ganito, bintahan kasi nila sa online, per seat, ano? Kasi medyo mahirap yung year na 1987 ito, mga kaintoy. So, per seat yung bintahan nila. Kung ibibinta mo yun ng piraso, yung 1987, mababa, mga kaintoy. So, per seat mo siyang ibenta. Pwede yun maibenta ng 600, ha, mga kaintoy. So, halimbawa,
galing sa 5 centimos nito hanggang 5 pesos ha, mga kainto eh. Mga ganong seat. O kaya galing sa 1983 hanggang 1990 na ganito, 2 pesos. So may bibinta mo yun mga kainto eh, ng 600 dahil mahirap hanapin doon yung 1987 ha. Scary yun mga kainto eh. 4.4% lang yung na ano niya, na record. So yun mga kainto, no? Pumunta tayo sa prop coin nito sa 1983 prop coin, ha mga kainto. Mayroon lang nagawang 700 piraso. So kung mayroon kang ganun mga kainto na prop coin at 1983, tingnan mo yung picture mga kainto, yung mukha ng prop. Kakaiba talaga yun sa circulation mga kainto, sa bariyang nag-circulate. Kakaiba yung prop kaysa nag-circulate, nag-circulate ha mga kainto. No? So kung mayroon kang isang piraso nun mga kainto, pwede mo yun ibenta ng 1.5 hanggang 2,000 ha mga kainto. Prop coin yun mga kainto sa year na 1983. Pero sa scare na year ay 1987 mga kaintoy. Sa ganitong coins yan mga kaintoy, ha, malaking 2 pesos ito. So nagsimula ang year na ito noong 1983 hanggang 1990 ha, mga kaintoy. No? So yung prop coin, kung mayroon kang isang piraso noon, 1.5 hanggang 2,000 ang bintahan noon mga kaintoy. Rare na kasi kung tawagin yun mga kaintoy dahil 700 piraso lang ang mahigit yung nagawa. So matatawag mo na yung rare mga kaintoy. Pag kaunti na lang kasi ang nagawa, matatawag na yung rare kasi napakahirap niya na talagang hanapin. Mas hard pa sa hard na hanapin ha mga kaintoy. Pero yung scare na year mga kaintoy, yung 1987 ito ha mga kaintoy, yun yung scare na year. So, hindi mo siya matatawag na rare dahil makikita mo rin siya sa mga circulation mga kaintoy. Medyo mahirap lang, semi kung tawagin lang, semi hard to find. So, kung makabuka ng isang set nun mga kaintoy, pwede mo yun may benta ng 600 in very good condition mga kaintoy. Ha? Yung mga tinatawag nilang EO or almost EO uncirculated, mga ganun. So, yun mga kaintoy, no? 1983 prop coin. Mayroon ka noon 1.5 hanggang 2,000. Sa kung mayroon ka namang 1987 na ganito, buuhin mo yung isang set na year nito ha mga kaintoy. Galing 1983 hanggang 1990. Yung almost uncirculated mga kaintoy, maganda pa ang condition niya. Yun, may bibenta mo yon ng 600 ha, isang set mga kaintoy. So yun mga kaintoy, ini opinion po, comment lang sa ating comment section. Pag-usapan natin mga kaintoy kung may mga opinion kayo, mga katanungan, comment lang sa ating comment box mga kaintoy. No? So yung next nating video mga kaintoy, yung 1 peso Jose Rizal, ito mga kaintoy. No? So yun mga kaintoy, salamat.